Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo ba tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Story ko yan. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Pick. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question.
Single ka. Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
anyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang ganun. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Ano siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Doon, Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino technically- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Titan Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the... problem. Paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang. Or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a form. What we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa lumagano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick.
Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh. Isa lang. Oh. Pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Darna!
bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio Basic!
Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Yay! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan ang hawak. Ganyan naman. Ay, mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala! Ano? Legit to! malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka... Baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang. Nakikita dyan sa gitna. Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na.
Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Uy, sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Tingnan ni bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yan. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Magiging yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya.
Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pwede lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Delikado yan. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako itagita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun.
Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon na ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Kausapin mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakain po ako, kaya nabibigay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasal lang po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera ko. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
wala akong talagang yung sabi mong girlfriend na ay dinadala ko ng girlfriend ko sa bahay nila or nag-date kami. Kasi hindi ka makapag-date ng araw dahil wala kang pera. Oo. Focus siya sa basketball. College player ka pa lang. Loyal siya sa basketball. Yes. Nung nag-PBA na ako noon, Ayan na. iba na yung tingin. Dahan-dahan lang yung pagsasabi, ha? Iba na yung tingin. I mean, mas welcome lapitin. First time ng aking client. So, be gentle. Gawin natin siyang trend. Hinayay lang, ma'am. Hinayay lang. Dahan-dahan lang. Ha? Dandahan lang ha, kasi ano Dili. pa. First time. Alam mo pag first time, kailangan dandahan. Oh! Hello everyone! Ako pa rin po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sobrang Sagad, Maraming Nalalantad. Ito po ang podcast na Rated Tita Max. And of course, gusto ko magpasalamat sa lahat po ng ginagawang routine na ang pakikinig at panonood sa ating podcast. At salamat sa mga personal messages ninyo. And of course, bilang ganti, gusto ko pong mag-shoutout sa lahat ng nagko-comment po sa ating Spotify podcast. Hello kay Jomer Agrava. So, napanood niya yung episode with Uncle. Sabi niya, best duo talaga. Sana magkaroon ng part 2. Baka ito ng episode yon, yung part 2. And next, we have Miguel Villamor. Sabi niya, laugh trip na episode, sayang bitin ang 40 minutes. Hello din kay Braulo Katapang. Kay Adriatico. Hello kay Mark Minalabag. Shoutout din kay Kenneth Sumagaysay. Hello po sa inyo. Hello din kay Miss Marns at Fia at kay Rina. Shoutout din sa'yo, Brian Den Mansueto, kay Jose Rafael Vivencio, at kay Bobby Kagata. Shoutout din kay Nix. Hello din kay Gloreds8076, kay Joven Pahe, at kay R. Daghan salamat. Hello na rin kay EA. Thank you so much for making Tita Max a part of your routine. Palakpakan kasama sigaw naman dyan. Thank you. And napaka-special po ng episode natin today kasi may kasama tayong Uncle Dagol. Ito na yung part 2. Hi, Col. Hi! Ang bilis ng part 2. Siyempre, binigyan ko agad ng Update pa sa kilat ni. Hi! Good morning. Col, thank you. Good afternoon and good day. Ang taas ng TF niyan. Siyempre. Tita Max hindi. Babae. Hindi matanggihan. Mahal! Sino ako? Dito na nag-umpisa ang World War III. So yun, thank you, Col. May part 2 agad. No problem. Sana may mga susunod pa. Pero ang abangan nila, hindi to part 2 tungkol sa akin. Sa lingkit-kit lang ako dito. Ha? So malalaman nyo, yung ipapakilala ko yung guest natin today, malalaman nyo kung bakit kailangan ko ng tulong ni Uncle. Talagang hiningi ko yung help niya, like chinat ko siya. Sabi ko sa kanya, Col, kailangan kita kasi baka landiin ko lang yung guest. At dito na nag-upisa ang kalungkutan. Ang sunod ka pala, kabay. Siyempre, ito na nga po. Siya magpapagulong, magpapamiti ng ating episode today. So, sino nga po ba ang ating special guest? Sikat na kasama. Okay, he is a tall, chinito, and guapo from Coronadal, South Cotabato. Ma'am! Hindi ako yun. Isa siya sa greatest players ng PBA. Yes! 1998 PBA Most Valuable Player. A 2-time PBA Finals MVP. 10-time PBA All-Star. At naging parte ng, tama ba? Tama ba yung Google ko? Naging parte ng mythical first team ng ilang beses at pinangunahan ang Philippine team sa international tournaments. Yeah! Higit sa lahat, maraming nahuhumaling sa kanya. At dito na, nag-umpisa ang kaba. Nahumaling na team. Nahumaling na team at coach. Yan, di ba? Thank you, Attorney Catalan. Ako yung abogado, ba? He is remembered for his leadership, discipline, at yung puso niya sa laro. At syempre, ito na nga po, it is truly an honor to have Captain Marbel sa Tita Max Podcast. Please welcome MBPL Commissioner Kenneth Durandez!
Good morning, magandang Yes. umaga sa'yo, Yeah. Tita Tanya. Yeah. Ang ever pretty tita. And of course, nandito yung lawyer ko. Kilala nyo naman. Kaya ako sinamahan Attorney dito. Uncle. Attorney Uncle. Attorney Ma'am Kanor. Panyero. Yan. Kaya may lawyer tayo, delikado eh. Sa intro Delikado pa, sa'yo. ang intro pa lang kanina is kwentong sagad. Oo, maraming medyo- nalalantad. Baka mas simiipit. Siyempre, ingatan naman kita. Tingnan natin. Okay. Ayun. Ayun na, yun. Bakit Captain Marvel? Ayun. Ang Marvel kasi it's an old name of my city, which Yeah. is Ay, it's okay. called Coronadal City Apo, now. apo. So kaya ako tinawag na Captain Marvel ni Oo, sino? may nagbigay sa akin ng ng name that sa PBA pero wala na. Commissioner, Lumipas na. pinapawisan ka. Lumipas na. So Boots Maniego, I think si Boots Maniego ang sa akin ng moniker dahil he knows and nalaman ng mga fans na taga Marvel South Cotabato. So parang sounds like yun, Captain Okay. Barbell. Oo. Kaya Captain Marvel. Yes, so Yun. para yung moniker mas mataas yung recall from Marvel Barbell to Marvel. to yep. Yeah. Mhm. Ako yung abogado. So paano ka napunta sa Maynila? Ayan na. Napunta. Okay. Straight from after graduating from high school sa Notre Dame of Marble, I think few people pala nakakalam nito dahil ang tatay talaga ni Alvin is from Marble, South Cotabato, which is si Alvin Patrimonio. Okay. He's from there. So, time to time umuwi siya and then timing lang, it's after graduating from high school, nagbakasyon siya. Mhm. And he's looking for a young player na madala sa Manila. And you were ilang taon? I was 16 then, 16 years old after high Ito school. na yung height mo nung 16 ka? Mga 6 flat pa lang ako. Okay. So dinala niya ako. Mga tao, sinasabi, meron dito bata and may potential. May nakita akong highlights na you were young pero dumadakdak ka na dun. Sir, tama ba? Yes, high Dumadakdak ka school. na. Dumadak na ako ng high school kasi medyo matangkad na nga ng konti. And yun ang mga recommendations ng mga tao doon nakakausap niya, pinatawag niya ako and then nag-usap kami. Sabi ko, kung papayagan akong parents ko, I will go. Mhm. Sabi niya, I will bring you to Adamson University. Kasi nandun yung brother ni Alvin, si Allen, sa high school. So, doon nagsimula lahat. It's because of Alvin's father. Alvin's Mga father. yeah. Yep. Tapos, dito ka na nag-aral. Dito na ako nag-aaral sa Adamson College, 1990. So, start from scratch again. Dahil parang tingin ko noon, magaling na ako sa probinsya. Yeah. And then, nung dumating ako sa Adamson, I saw EJ File, I saw Marlo Aquino. Sabi ko, ito pala mga tao dito sa Manila, malalaki. And I'm playing center sa province because of my height. 6 flat, malaki na sa province. So, pagdating ko dito, sabi ko, hindi ako pwede mag-center dito. So, I have to adjust my game. So, binago ko lahat, pinractice ko. And then, it works naman. It works well. So, kinahumalingan ka na ng mga kolehiyala. Laking probinsyano eh. So, nung araw, wala. Innocent. No. Laking probinsyano. Alam mo, takot makipag-mingle pa dati. Takot makipag-usap. Oo. Ay, may lawyer. Ano So, yan wala. eh? I mean, Adjustment sa culture. which is advantage. Magandang nangyari. Dahil nakafocus ako sa basketball. Ayan. Oh. Focus talaga. Abogado eh. Oh. So, okay, ano mga struggles mo bukod dun sa culture sa Manila? Ano pang mga struggles mo nung andito ka na from province? Mga adjustments mo? Honestly, ang adjustment is may discrimination talaga siya. Kasi you're from Davao, you know that bagong salta. Language barrier? Hindi naman. Hindi masyado. naman. Nagtatagalog Yung mo. ano talaga, yung discrimination na parang tingin niya sa'yo is, lagi pa nga approach sa akin dati, nung nalaman na taga Mindanao is Muslim ka. Oo. Which is Correct. not. 90s, So, no? Yes, ganun ang impression ng mga taga Manila nun sa mga taga Mindanao. So automatically, parang sinasabi nila, ay Muslim ka. No, I'm Christian. So yun yung pinaka una nilang sasabihin sa'yo and then outcast ka palagi kasi probinsyano ko nga eh. Tapos may K ka for basketball eh. Parang nakikita ka nila as threat o hindi naman? Sa umpisa, syempre hindi kasi more on numbers eh.
So ilan lang kayo mga probinsyano siguro, mga 3 to 4 players lang kayo nandun. The rest, mga taga Luzon na. So outcast kayo lagi and then di naman lang nakikita na threats ka from the start dahil syempre, tingin talaga nila sa iyo probinsyano. Wala lang. Wala lang. Bangko ka lang. Diyan ka lang una. And then, Water boy. develop your skills. Nakikita nila time to time. That's the only time na mag-get mo yung respect nila. Pag naungusan mo na sila. Yep. Pag gumaling ka na and nakita nila na mas magaling ka na sa kanila, tanggap na nila yun. Oo, pero yun, napatunayan mo na. Pero mga kailan yun? After 2 years. 2 years. After 2 years, first 2 years ko, it's been a frustrating 2 years for me sa basketball dahil unang-una nga, wala kang kamag-anak. Solo ka. So, pag may problema, pag hindi ka nagagamit sa game, syempre, low moral ka, wala kang makakausap. Even your teammates naman, hindi naman sila, wala naman silang pakialam doon dahil syempre, college level kasi it's all, career building yan eh. Yan yung stepping stone eh. So, kung maganda pinapakita nila, kanila yun. Pag ikaw medyo hindi ka nagagamit, there's a few. I can names, no? Sila Marlo, sila mga Bong de la Cruz. Yun yung mga nagmo-motivate sa'yo pag hindi ka nagagamit masyado. So, yun yung mga struggles. Pero 2 years, then after that, nagkaroon ng youth team ng 18 under. National team. Okay. So, nag-try out ako. And luckily nakuha naman ako and that's the start of everything. Okay. Hindi pala yan hinahandpick na, ikaw, kunin natin to. Kailangan mong mag-try out talaga. Especially sa national team. So national team, as long as you're 18 below, pwede ka mag-try out noon. So, naawa ng Diyos dahil sa hard work, siguro sa patience, nakuha. Then, that day, hanggang nag-PBA ako, dire-diretso na. Okay, ilang years yung transition from that team to PBA? From the national team? Oo. Ilang ano? Like, di ba national team? Tapos, anong first team mo sa PBA? Nag-amateur muna ako after my career sa Adamson. I stayed there for until 1993. And then nagkaroon ng national team, yung Hiroshima Asian Games, it's composed of the PBA, the pros. Amateur pa kami ni Marlo noon. We're the only 2 amateurs na nakuha nun sa national team to play for Asian Games. So, 1994 yon. That time also, that was may last year pa ako ng playing year sa Adamson CAAP. Pero na-ban yung school. Finorgo na namin. Nagpa-draft ako 1995 after national team ng 1994. So, sikat ilang agad years. si Captain Marble. Captain Marble ka agad? First year mo ng PBA PBA. na siya. Oo. Pag PBA ko na, doon na ako binigyan ng moniker. So, nakuha mo agad yung title mo ng first year o hindi? hindi pa. Hindi pa. Hindi ko matandaan kung anong year sa akin binigay ni Butsman Niego yun. Siguro few mga years first 2 muna, years din, hindi rin. Kasi pag after ng drafting ng 1995, hindi rin ako nabigyan agad ng playing time. Anong first team mo, sir? Sunkist. Sunkist. Kasi nandun yun sila. Beryl Beryl Meneses. Isa lang o dalawang kiss? Uy, Sunkist. Basta Sunkist. Saan daw mag-kiss? Saan daw mag-kiss? Dapat may araw. So may araw. Okay. Okay. So tapos? So, Sunkist. 2 years yun. Hindi rin ako bigyan ng masyadong magandang playing time kasi may mga established stars eh. So, nag-champion ba yung Sunkist with you, back to back. Yung first, anong rookie year ko, back to back agad kami ng 2 conferences. Hindi rin masyado nagagamit. So, yung mga fans parang sinasabi, sayang yung talent, hindi nagagamit, ganito, ganyan. And I formally asked for a trade sa team ko. And it took a little longer na napagbigyan. And again, luck is on my side that time. Nung tinrade ako dun pa sa magandang team, which is Alaska. Yun na yun. Yun na yung So, Grand Slam. Medyo, hindi ako umabot sa Grand Slam, but after naman na-trade ako sa Alaska, which is one of the dominating teams ng 90s. Taro. Doon ako nilagay. So, pasalamat din ako sa Sunkist team dahil mas binigay nila ako sa team na tingin nila mag-grow. No?
So, naano ko yung talent ko doon with the help, of course, of the great coach right now, Tim Cone. Yeah, Coach Tim. Na-develop more pa yung skills ko. And doon, pagpasok ko, champion ka agad ng third conference ng Alaska. And then the following year, na-trade ako doon, 1987 na last conference. And then the following year, 1998, back-to-back ulit kami ng championship. And then came another national team for Asian Games in 1998. Ayun. So tuloy-tuloy siya. Tuloy siya. Champion kami sa Jones Cup. That's a tournament for hindi qualifying. Parang tournament lang siya for preparation for the Asian Games. So Asian Games kasi sa Bangkok yun, 1998. Last quarter of the year. Nag-bronze naman tayo doon. So, dire-diretso, no? Dire-diretso. Grabe. Pero yung Captain Marvel, sa Alaska mo na nakuha yun. I believe sa Alaska. Oo, kasi doon ka na lumilipad, dumadakdak eh. May mga pag minsan nagkukwentuhan kami ni Uncle, especially nung nasa MPBL pa si Strikers, nanonood kami ng mga clips mo sa YouTube. Crush na crush ka ni Uncle. Ay, naku. Alam na kung saan papunta kasi yan. abogado. Sige, sa akin na lang ipahid yan. Ayan na. Dito na, nag-umpisa ang kalungkutan. Ayan na. Kasi basketball eh. Oo, magkoconnect na yan eh. Wala kang sinasabi. So yun, nanonood. Para lang kasi, during the... tawa boy eh. Hindi, nung na-discuss kasi namin ako, sino i-guest? Nung sabi niya, ay, si Commissioner Kenneth, why not? Then, pinakita ko sa kanya yung mga video clips kung paano ka maglaro before. But of course, I know him. Kaya lang hindi ako fan ng 90s. Oo, hindi niya na. Nung andyan na siya, fan na ako. Charot. Ano ka ba? 70s ka ba? 80s? Hindi siya mahilig sa basketball nung una. Ngayon lang siya nahilig. Kasi una ko naman siya nakita sa MPBL sa Strikers. Doon pa lang siya talaga na... Doon pa lang siya nahilig. Okay. Oo, so... Mga kabataan na yung pinapanood niya. Hindi, andun ka din sa tawid. Hindi na siya naglalaro eh. Kung naabutan mo na dumadakdak pa to. Nako. Ano? Makita mo yung highlights. Ha! Ayun na. Ito na. Ayun na. Tapos, di ba sa sobrang busy mo, and dahil tuloy-tuloy na yung success ng career mo, Ako bahala. Ako sasagot. Okay. Wala pa nga ako. Sinasabi Teka lang, kakamutin ko lang yung lalamunan, ha? Pakiayos na po yung tanong sa aking kliyente, ha? Okay. Pwede mag-I invoke eh. Pwede. Nasa semi pa tayo? Hindi, yung transition sa pag-retire mo. Yan. Paano as a nyo player. To being a commissioner, to becoming a commissioner. Yung transition is... So fast forward na tayo. Yung first day, mahirap siya kasi nasanay ka dun sa routine mo every day. You wake up, ang inisip mo, magta-train ka before going to sleep at night. Isipin mo, at least mahaba tulog mo dahil magpa-practice ka, mag-train ka. So after those years na nakasanayan mo na, pag-gising mo isang araw, nag-retire ka na, hindi mo alam na retired ka na pala. So, malungkot? May lungkot na phase? Malungkot talaga. Malungkot kasi nasanay yung katawan mo eh. Yung mind batak mo. Ka eh, no? Yun, dun ka na nasanay. Imagine 1990 ako dumating. Nawala ako sa basketball professionally. I think 2003 na. 2000. Paano ka nakapag-decide nun na kailangan mag-retire mo na? Mag-retire ka na? Actually, hindi naman ako nag-decide talaga na mag-retire. Kasi nung na-trade din ako from Alaska to Santa Lucia, then Santa Lucia to Coca-Cola, yun yung last team ko. So, baga yung contract ko pinasa-pasa lang. I have still 3 years left in my contract. So, ang ginawa, siyempre bagong coach, new team, may mga young players na magagaling. So, hindi na ako masyadong nagagamit. And the coaches decided na ilagay na lang ako sa reserve. So, wala ka naman magawa. That's the coach's decision and management. So, parang yun yung naging sign mo. Sign na parang, ito na yun. Pero, I still have to do it
kahit practice lang ako everyday dahil may contract. Kahit di na nagagamit. Hindi na nagagamit. Pero may nangyari kasi, tinanggal yung coach. Tinanggal siya middle of the season. And being the most senior sa team, ako yung parang ginawang interim coach ng management. Which is I'm not ready at the time na mag-coach professionally. Sabi ko, ano mong gagawin ko? Pero middle of the season So, akong kinuha. So, in short, hindi naman naging successful yung pag-handle ko ng coaching sa Coca-Cola. And then, brief lang, almost 1 year lang ata. Pinalitan din ako, but yung reward ko dun sa management is binigyan nila ulit ako ng another 3 years for the management level. Ginawa nila akong alternate governor ng team. And then, naging ambassador ako ng Coca-Cola brand. So, hindi ako nag-retire na parang ayoko na. Abruptly, yeah. Parang because gradually. of nag-reward ka. O hindi naman because of injury, di ba? Hindi naman because of injury. Pero siyempre, nandun ka na sa career mo na pababa na. Hindi nga lang talaga yung right way na, okay, officially I'm retired. Hindi. Extend pa because na, I don't know, anong term maganda ito, na-upgrade ka or na-level up ka kasi nilagay ka na sa management. I guess level up. Level up. Okay. So, pero feel mo pa kasi, yung mentality kasi ng player, kahit na sabi mo minsan na you're over and done na, aging ka na, feel kasi ng player lagi ang kaya pa Totoo. Parang kaya ko pa yan. Pero hindi na Tingin ng mga coaches, tingin ng mga fans, hindi na. So, yun ang mahirap sa buhay ng athlete, not only as basketball player. Dadating ang time na parang yung mentality mo is, hindi, kaya ko pa to. Pero the body doesn't follow na. So, the acceptance, yun yung... Yun, acceptance. Medyo, Correct. maganda na lang nangyari sa akin kasi yung ginawa ng management is, extend na yung contract ko hanggang nandun ako sa management. Level. And then becoming the MPBL commissioner, was it a blessing? It is. It is. Kasi, alam mo, nandun ka pa rin sa passion mo which is basketball. So, after nung career ko sa PBA, kasi na-dissolve yung Coca-Cola, binenta So, nawala kami lahat. So, nangyari, may mga opportunities pa rin. Bumalik ako sa alma mater ko sa Adamson, ginawa naman akong coach. So, hindi ka nawawala, no? Hindi nawawala. I mean, parang yun talaga. Doon talaga siya. Correct. Doon talaga yung Kaya life. kahit malungkot, masaya kasi andito pa din ako, no? Saka dumadating siya. I don't know, maybe siguro, it's a blessing all the time na makakatanggap ka ng new roles, new opportunities, challenges. So, nandun din ako sa alma mater ko for 2 years, hindi rin nag-work. Hindi siguro talaga ako magaling mag-coach. And then, nagkaroon ko mga ibang opportunities din sa mga ibang mga basketball world. And then after nun, MPBL. After nung retirement, hindi ka na ba naglaro sa mga ligang labas, mga ganon? Marami talagang ligang labas, especially yung grupo namin. Meron kaming grupo ng mga PBA legends. Kasama namin si Marlo dyan. Okay. So may mga invitations kami abroad. Na-enjoy na namin. Doon mo na na-feel ng after ng retirement mo, there's basketball beyond. Greater. Kumbaga, meron pa palang basketball dito kahit mga invitational na lang. And most of them are international invitations. So doon pa lang namin na-enjoy yung trips abroad. After so how many years na nakafocus ka lang sa career mo, yung PBA kasi ng 3 conferences. So kung lagi nga sa finals, end up, ang break mo ng Christmas is 1 week only. Tapos Christmas and New Year. Game ulit. Pagdating ng January, training ka na naman ulit. So yun ang yun ang calendar ng PBA, dati. So nag-retire kami, may grupo kami PBA Legends, may mga invitations kami anywhere. So na-enjoy namin mga trips abroad, US, Europe, Australia, something like that. So maganda palang feeling na retired. Doon mo lang na-feel. May mga vacations and perks pa. Mas na-enjoy. Hanggang doon lang yung tanong, baka may dadagdag ka. Okay, transition to more personal.
Eto na. Di ba, syempre, wala kang space para magpahingi, tuloy-tuloy. Syempre, masaya to, yung success mo, yung career mo. Pero mahirap ba pagsabayan yung love life sa career mo? Especially, ikaw hindi ka lang basta naging player, pero you have this legacy sa basketball. Hindi naman siya mahirap kasi Uy, napagsasabay-sabay. hindi naman kasi Hindi yung relasyon at ang basketball. Hindi yung mga relasyon. Yan. Okay. Meron kasi it gives you inspiration din naman. Ay, ay. May inspiration ka rin pag meron sabi kang ko na ganun. may inspirasyon eh. Ang key lang dyan is again, na ipa-realize mo lang dun sa karelasyon mo na ito yung priority. Okay lang, tanggap ko naman. Hindi ka kasali. Maipit tayo Okay, dyan. okay, Semi-ipit. okay. May lawyer. Semi-ipit tayo, May lawyer, guys. may lawyer. I-cut nyo yun direct, ha? I-cut nyo yun, ha? Okay. Pero hindi mahirap. Hindi siya mahirap. Hindi siya mahirap. Ano lang, it's a matter of Management. management. Kung Galing. Pero meron talagang napupuntang kang relasyon na hindi talaga wapayag sa ganun. Oo. I mean, gusto talaga nila silang priority, which is not. Hindi. That Totoo. time, nakafocus ka sa career mo. Relate si Uncle dyan. Ba't napunta sa abogado? Dito tayo sa case. Ha? So, in connection with my last question, more personal. So, meron po sumulat sa inyo. Isa sa ating mga fan. At babasahin ko po yan sa inyo. So, feel free to give advice. Pati kayo ni Uncle Dagoy. Ayun. Pero ako din, magbibigay ako. Mag-chip in ako ng payo ko. So, hello po sa inyo, Sir Hello. Kenneth. Uncle. 20 years old po ako na varsity player. Mahal na mahal ko po si AJ pero ayaw sa akin ng parents niya dahil wala naman daw pong magandang future ang pagiging basketball player. May kaya po sila at sa totoo lang, ang taas na ng insecurity ko ngayon. Sa ngayon po, tinatago namin ng girlfriend ko na kami pa rin sa magulang niya. Tinatago namin sa magulang niya. Magbabago po ba ako ng career after graduation? Magtitigil po ba akong basketball? O magbabago ako ng girlfriend? Ba't magbago magdagdag? Ng career. Career. Love, Vince. Okay. Ganito. Best example yan yung boss ko. Si former Senator Manny Pacquiao. Okay, kinakwento niya sa amin yan palagi. Na dahil boxer lang siya. So, the family of Madam Jinky noong una hesitant na maging sila ni Boss Manny. Kasi boxer ka lang. Parang ganun. Look at them now. So, hindi naman porket basketball player ka lang or yan lang Into ang sports, status diba? mo sa buhay. Big sabihin nun yun na yun forever. Hindi. Kung talagang dedikado ka or mayroon talagang goal and ambition sa life, magbabago yun eventually. And don't stop. Hindi pwedeng itigil mo yung passion mo. Kung ayaw man ng magulang mo, sa ngayon lang yan. Nangyari sa akin yan before. Ayun. Kasi ang magulang mo talaga, siyempre protective yan. Especially sa akin, nasa Manila ka nasa probinsya sila. So iba ang culture. So natatakot sila baka hindi ko raw ma-achieve yung goals ko, hindi ko ma-achieve yung gusto kong marating sa buhay. So protective sila lagi. Nandyan, no? Pag may nabalitaan sila nun, especially my mom. Pag may nabalitaan, lilipad yan ng Manila. Anong nabalitaan? May mga nade-date ka, may naging girlfriend ka. I don't know kung paano na nababalitaan. Wala pa namang text noong araw. Ganun ka matindi ang mga Ganun information. kakatindi daw. Ha? Ganun kakatindi. Hindi yung information na ating sa kanila. May fake news na kasi dati pa. Ha? May fake news na. Hindi pa uso yung term na fake news. Meron ng ganyan. Oo. Nakapagtaka na lalaman nila. Ang hirap maging abogado dito. So, kakausapin niya, pupuntahan niya. Yung babae? Yes. So, kung yung sulat ni Vince, ganyan yung situation niya ngayon, yun ang situation ko before. So, yung mama mo naman ang desperado na kausapin yung babae. Yes. Pupuntahan niya talaga. Ilan pinuntahan niya? Hindi ko nga alam kasi Wala po kaming idea kasi hindi naman nagsasabi si mama kung saan siya pumupunta. So wala kaming idea. Wala po tayong figures, no? Wala tayong may bibigyan na figures. Fake news po yan. Ang galing ng lawyer ko, no?
Pero di ba, nasabihan na po ba kayo na parents ng naging girlfriend mo or from the past sabihin na sino yung jowa mo? Kenneth Duremdes, basketball player. Ano yung papakain yun sa bata? Bola? Di ba may mga ganun eh. Or hindi naman literally na yun ang sinabi pero na-experience mo naman yung tulad mo kay against Vince. sa'yo. Against sa'yo because of your job. Yes. Wala akong na-experience na gano'n dahil nung college naman, wala akong talagang yung sabi mong girlfriend na ay dinadala ko ng girlfriend ko sa bahay nila or nagde-date kami. Kasi hindi ka makapag-date nung araw dahil wala kang pera. Oo. Focus siya sa basketball. College player ka pa lang. Loyal siya sa basketball. Yes. Nung nag-PBA na ako noon, Ayan na. iba na yung tingin. Dahan-dahan lang yung pagsasabi, ha? Iba na yung tingin. I mean, mas welcome lapitin. ka. Mas na-appreciate ka pa kung Napaganda pa pinapakilala talaga. ka sa mga magulang. Ganun. Siyempre, proud sila. Oo, correct. Ibang status kasi ng mga Yung PBA value mo players. no? Pero pag college player, wala kang Tsaka iba yung PBA player before, talagang artistang-artista. Kahit ngayon, Celebrity diba? status. Na starstruck ko pagpasok ko pa lang. Diba? Captain Marvel yan eh. Diba? Tama. Iba talagang PBA noon kasi wala masyadong entertainment pa. Correct. Wala pang Facebook, Oo, wala pang cellphone. yun eh. So, ang mga fans nun, focus talaga na basketball. Inabutan yung era na yun. Oo. Na Star kayo. yung ano ng fans talagang connection nila sa mga players. Especially yung mga out of town games namin. Let's say may laro kami sa Cebu, laro kami sa Bacolod. Yung mga tao sa airport pa lang nandun na. Kaabang. Kinabangan kayo and then hanggang pagpunta nyo sa hotel, hanggang pagbaba Sa mga nyo. province yan. So, kada province po may babae. Natural lang po na may babae kasi sa babae, Pilipinas, lalaki, babae-lalaki matanda, naman po yan. Oo. All ages. Natural may babae dyan. Oo. Dalawa Paano na lang, diba? Kung wala kaming nanay, kung wala babae, diba? So normal na may babae. Normal po yan. Okay. Normal. Sige. Normal. At sila pa yung maiingay sa basketball, diba? Pag naglalaro na, yung naglalaban yung mga fans, yung mga babae sigaw na sigaw, diba? Sila yung sila yung nagpapasaya pa ng laro. And as a player, ikaw rin yung player na tipong pag may sumisigaw na babae, lalo kang gana maglaro. Yan. Inspiration na tawag dyan. With that, meron akong top 5. Thank you sa advice mo kay Vince. Kay Vince. Thank you sa pagpapalakas ng loob. With that, meron akong top 5 questions. So tough kasi mahirap siya ng question. Nako, ito na. So yun. Kaya mo to, Missioner. Okay, kung hindi basketball player ang isang Kenneth Duremdes, ano ka ngayon? Ako ngayon, I don't know. Dahil ang alam ko lang nun is pumunta ko Manila, try my best kung maging basketball player ako. Pag hindi, babalik ko ng probinsya, I don't know what will I do. Maybe, ang family ko nasa business ng construction before yung mom ko. And yung, Contractor sana. buti na lang. Contractor sana. Buti na lang. And yung dad ko may buy and sell ng corn sa province. Corn. So baka dun din ang direction. Farming. Farming or kung buti na Mayaman lang. pala yan sila sa sa Hindi, South Cotabato. Hindi. Middle. Sakto lang. Pala sagot. Baka hingyan ng asalin eh. Mahirap na. Oo nga, cut. Okay, next. Meron na bang mga babaeng nagsabunutan sa'yo during game mo? Para sa'yo? Sa game naman wala. Sa game wala. Saan? Medyo, After game? Medyo may nangyari lang before. May confrontation lang sa isang lugar na nagpunta ko and nasundan na pala. So doon na pang-abot. Wala naman, nagsigawan lang. Wala naman sa bunutan. Okay, nagsigawan. So, Maingay kasi yung lugar. Parang bar siya na malakas yung sounds. Kaya kailangan nila magsigawan. Hindi sa bars. Umaga yun, umaga. Umaga. So, Sa piyesta. Sa piyesta yung nangyari. Maingay yung trumpa. Kaya kailangan magsigawan. nalilito. Sino ang original? Okay, next question na po tayo, ma'am. Okay. Ang daming sanga ng top 5 mo. Hindi na yung top 5, top 11 na yan eh. Dumadami. Okay. May nakaaway ka na bang co-player mo?
I mean, practice, game, or... Kung ano Ako player. Co-player, may nakakaway naman kasi normal sa basketball. Every time, every day naman sa practices, it's a physical game. No? Pag minsan masyado na masakit yung banggaan, nagkakapikunan, nakakaway din. Pero yung mahabang away, like naging personal na. Wala naman kasi mga players naman pagdating dun sa court, professional. After ng away, siyempre, tropa-tropa yun eh. Balik ulit sa kasi trabaho pa rin. Especially ikaw kasi pwede kang kainggitan gawa ng iyong title, di ba? Yung value mo sa team. Parang hindi ka naman. Depende sa organization again. Kung gaano katibay yung isang team and gaano katindi yung character na de-develop ng buong team through coaches and owners doon sa mga players na napili niya. Kasi factor yan eh. Kung nakikita ng management sa mga coaches na puro nga kayo magaling pero hindi kayo magkakasundo, walang result yun. Yeah. So, trabaho ng management yun, trabaho ng mga coaches na to select players na tingin nila, unang-una, okay dun sa company na na-represent mo. Pangalawa, magiging okay ka dun sa buong organization. Naalala ko lang, may mga basketball player na nagbibigay ng jersey sa mga nagiging girls nila. May nabigyan ka na ng jersey. Kasali ba yan sa question, ma'am? Just to clarify the things, no? Kasali po ba yan sa, top 5? Hindi, naalala ko lang. Meron. And sa mga fans, meron din. Fans sa mga kaibigan din, meron. Di ba? Nangihingi talaga sila. So, yun na nga, Angkol eh. Ako pa nga naubusan ng jersey. Mapagbigay ka, ibig sabihin. Marami talagang humingi, especially pag yung championship jerseys, maraming humingi. Diba? Kasi mga kaibigan ko, piniframe pa nila. Meron akong, pirma pa. Yes, meron akong best friend, si the Honor Mighty Cesar King, Oncho King. Lahat ng mga jerseys ko na championship jerseys, hinihingi niya. And then, nung napansin ko na naubusan ako, one time, pumunta ko sa kanya, nakita kami, sabi ko, pare, naubos yung jersey ko na Alaska. Wala na ako, kahit isa. Sabi niya, marami ako dito, ibalik ko sa iyo. Bigyan niya ako isa naka-frame na. Mas marami pa siya. Binigyan niya ako isa naka-frame na. So yun, meron ako isang ngayon naka-frame. Galing sa kanya. Nagaling sa akin. Parang sarap ng feeling, no? Na jersey mo yun, pinaframe. Piniframe nila. Lalo pag kaibigan mo, piniframe nila. Pero yung sinasabi mo kanina mga girls na nabigyan ko dati ng jerseys. Yung mga chicks, ganun. Baka pinunit na yun. Bakit? I don't know. Wala na kayo. Wala tayong binibigyan ng ganyan. Bumibili sila sa Divisoria. Baka nung nawala kami, tinapon na rin. So yun, okay. Next question, ha? Next question. Kung makakausap mo ang younger Kenneth, anong mensahe mo sa kanya? Message ko sa kanya? Siguro, yung mga naging failures mo during your basketball career. During his basketball career. Na parang may mga, ang career talaga, yung basketball player, may mga ups and downs. So, meron ng mga players talaga na gusto niya yung team na to na hindi niya napuntahan. Ako may gustong team ako noon na gustong puntahan, hindi rin nangyari. So, may mga frustrations and may mga failures. So, yun yung kailangan talaga. Gusto kong sabihin sa kanya yung consistency niya dati na parang you have this talent, meron kang potential, hindi mo siya na-reach. Parang ganun. So, yun ang message ko sa kanya before. Itong younger one. Oo. Sayang potential eh. Pero proud naman siya sa'yo sa narating mo sa life. Yes. Young Kenneth. Yes. Dahil may success din naman on every sacrifices and every struggles. Yep. May mga success. Commissioner, hindi ka tumatanda. What keeps you fit? Kasi fit na fit pa rin ang isang Captain Marvel eh. Nung dumadakdak ka pa rin ba ngayon? Ngayon hindi na. Laro-laro na lang. Laro lang. Nangyari kasi sa akin, after retirement, siyempre hindi mo alam kung anong gagawin mo. So lumaki ako. Tumaba. Parang nakabutan yung mataba face mo. 2003 onwards, tumaba ako. Kasi hindi mo alam anong gagawin mo. Kain ka lang, tulog, kain, tulog. Kinalimutan mo na yung basketball. Time to time, pero kasi ang training iba eh.
pag daily yung training mo, talagang babatak ka. Physically fit ka pa rin. No, after retirement, wala ka namang choice. Di inom, gala, kain. So tumaba ako noon. So na-realize ko parang it's bad. Hindi siya magandang signs. Kasi sabi ko maya inaantok ako. Iba na to. So I decided mula noon, kailangan talaga to stay fit. So laro, diet, and then kailangan talaga staying fit all the time kasi every year kakaedad ka na and then din na yung training was before eh. So ngayon na lang exercise a little bit. Then, pag may games opportunities, mga exhibition games, laro din, and then to stay fit then I play golf. Bago ko ibigay yung regalo namin sa'yo, may tanong ako. Sa dami ng nahumaling sa'yo, bakit hindi ako napili mo? Kasi kailan lang tayo nagkita eh. PBL lang, di ba? Kailan ba yung Joke Bacoor lang. na nandun? Talaga seryoso naman. Kailan ba yung Bacoor? Ano po, 2023? 2023 lang. Pero kung nung PBA days tayo nagkita, baka. Yan. Commissioner. Okay, regalo na. Ayan. No more question po ha, no more question. Delikado kung supot May na ganito. regalo ako sa'yo. Ay, yung supot na ganito. Okay. May question lang May daw. question daw, habol. Ayan, Captain Marvel. Okay. Okay. Thank you. Pwedeng kasama. Kasama siya doon. Sige. Okay. Para po sa inyo, para sa opinion nyo po. Kinsa or sino ang top 5 PBA player para sa iyo? Mga inabutan ko or way... all time. All time? Siyempre, number one dyan, Jaworski, Ramon Fernandez, yung mga times na sila, kung wala sila, wala kami. So, pero yung sa mga naabutan nyo po, yan, para mas familiar yung iba din. Mga naabutan ko, of course, nandyan si Verel Meneses, Sambo Ariel Lim, Voyager, Alan Kaidik, Benji Paras, and Alvin Patrimonio, of course. Jania Barrientos, one of the top 5. Okay. So masasabi nyo bang sa top 5 kasama si Captain Marvel doon? Hindi. All time Humble? hindi. All time hindi. Napaka-humble. All time hindi. Sa puso I can po say ni that. Tanya Chinita, kasama ka. Top ano? 1 ka dyan. Wag lang dun sa top 15 dun sa Senate hearing. Oo, yan. Buti na lang, hindi na-contractor. So Okay? may regalo po si Ayan, Mang ayan. Connor sa inyo na pineapple juice. Bakit pineapple? Start. Sa edad po kasi natin, tsaka wipes, Okay. tsaka snow bear po. Okay. Snow Para, bear. anong Parang nag-drive po kayo. Okay. Opo. Ilang pasalubong lang. inumin, Thank you. tapos- Opo. yung snow beer na to, ano to Panahon namin. Oo. Oo. Sakto yan. Hindi, Yan hanggang pinili ngayon, natin. ano yan? Panahon to. Match Pero, daw yan eh. Bakit ito? Juice, ano pa? Juice. And then Snow bear and wipes. Oh, and wipes. Bakit? Kasi ano yan, go-to bag pag lumindol. Hindi kasi. Ikaw, anong idea mo dyan, Commissioner? O, di ba napatanong ka eh? Oo nga eh. Kasi iba eh. May mga napupunta naman tayong mga guesting and mga appearances. Cake. Mga Cake ganon. or ano. Ito iba eh. Bakit? Kaya nga eh. Kasi ako, practical ako eh. Ito para sa Good for the heart. hypertension. Good for the heart. Hypertension. Tapos yung wipes, baka yung sapatos mo, di ba baka parking puti. Okay. Natalsikan. Oo. Okay, ang snow beer. Snow bear po, para fresh. Okay. Para hindi antokin sa Masarap biyahe. ikis. Oh! Medyo maanghang. Oo nga, medyo manghang to. Malamig. Malamig. Ay, nako si Exy! Alam ha? Commissioner, invite mo naman kami. Saan ka na? Halimbawa, merong gusto mag-invite sa'yo for liga or basketball, any event. Saan ka yung mga namin pwedeng ano niyo po. i-contact? Sa Facebook, Instagram? Yung mga invitational game. Anytime naman as long as free yung natin, yung schedule, you can invite me anytime through Tita Tanya. Wow. Siyempre, I have her number, she has my number. So, pag meron, text nyo lang siya or message siya. Again, kung may free time na kasi right now, I'm too busy for the MPBL tournament. So, that's, approaching playoffs na eh. So, if I have time, as long it's, again, May I'm free. pahabol po na tanong.
Liga daw ba o ligaw? Liga o ligaw? All in na. Lalalala si Boy. Thank you, Commissioner. Thank you, Len. Siyempre, Thank you. manood tayo ng Maharlika Pilipinas Basketball League, di ba? Yes, di ba? Correct. Ilang teams na ngayon ng MPBL com? We have 30 teams and we're into the home stretch na. Actually, it's gonna be an exciting month for us, October, and then for the next 2 months. Lapit na, yes. Yeah. Mm-mm. Diba, in-bet kita to watch our game. Kaso hindi Hindi, sa sabi dahil ko wala sa'yo, na core. Gusto ko kasi sunduin eh. Medyo busy ang client ko niyan. Oo, busy ang Attorney, client ano ko. ba? Busy ka eh, busy ka. Iba na lang ang pasunduin natin, basta busy ka. Chopper na lang para walang paparazzi. Bait talaga, game na lang, Commissioner. Thank you so much, Captain you. Marbel. Thank you so much. At maraming salamat kasi alam ko kahit wala naman akong pang TF sa'yo, pero di ba? In-accommodate Basta mo. ikaw, di ba, attorney? Of course! Dapat sa akin nakatingin pag sinabing basta ikaw. Basta ikaw. Yun! I-cut yun ha. Pa-edit nun direct. Mahirap na. Thank you, Commissioner. At sobrang salamat po sa lahat ng nanood at nakinig ng ating episode today with Captain Marbel, Kenneth Duremde. Siyempre, manood po kayo ng Maharlika Pilipinas Basketball League. At pwede kayong live or via Facebook or sa YouTube, available din yan. Again, ito po si Tanya Chinita. At may gusto ba kayong batiin? Baka meron Yes, kayong of gusto course. Yung mga MPBL fans natin, gusto ko lang imbitahan. Hopefully, sa mga upcoming games natin, especially playoffs, punin natin yung mga gyms natin, mga arena, support for your home team para naman ma-inspire yung mga players and yung mga team owners and of course, kayo mga fans para meron kayo ng kasiyahan pag nandiyan kami sa mga sarili-sarili yung venues. Again, salamat especially to our chairman, founder, Manny Pacquiao, who's been ever supporting the league from day one. And of course, the men and women of MPBL na nandiyan pa rin, still working hard for the league. And sa mga kasama natin mga team owners na naniniwala sa liga ng bawat Pilipino, MPBL. Maraming salamat. Thank you so much. Ito po si Tanya Chinita and... Hormat si Uncle the Goal. At ito po ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast narrated, Tita Max. Thank you, Commissioner. Thank you. Thank you. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Opa. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Love Radio, Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang
ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Lester, 31 years old, binata, at nagtatrabaho bilang factory worker sa isang paggawaan ng kama. Sumulat po ako para ibahagi ang isang karanasang magpapatunay sa kasabihang ang taong nagigipit kahit sa patalim kumakapit. Ganito po kasi, dati po akong pahinante sa pier. Nagsarado yung pinapasukan ko kaya nawalan ako ng trabaho. Malaking problema yon kasi umuupa ako ng maliit na kwarto malapit sa pinapasukan ko. Mahigpit pa naman sa paniningil ng renta yung landlady ko. Tuwing sisingilin niya ako, sinasabi ko na naghahanap pa ako ng trabaho. Dumating sa punto na pinagtataguan ko na lang siya.
iniiwasan ko talaga na mag-cruise ang mga landas namin. Dahil hindi naman ako pwedeng magtago habang buhay at 3 buwan na akong hindi nakakabayad ng renta, naglakas loob akong puntahan siya sa kabilang bahay kung saan siya nakatira. Mag-isa lang sa bahay ang landlady kong byuda dahil lahat ng mga anak nasa abroad na. Makikiusap ako, mangangako na magbabayad agad kapag nagkatrabaho. Marahan akong kumatok sa pinto. Sa halip na simangot, malaking ngiti ang sumalubong sa akin. Ay. Kumakain siya ng hapunan at nang yayain niya akong saluhan siya, hindi na ako nagpapilit. Ang bango kasi ng mainit na sinigang. Kumakalam na din ang sikmura ko ng mga oras na yon. Pagkatapos kumain, tinanong niya kung gusto kong uminom ng kaunti. Ay, alam na! Ang kasabihan, pag may alak, may balak! Kapag sinerte ka nga naman, nakalibre na ng hapunan, may libre pang inom. Unang tagay pa lang, ramdam ko na yung init ng alak sa katawan ko. Dama ko din yung init ng kamay ng landlady ko na dumadaplis sa braso at sa kung saang-saang parte ng katawan ko. Ilang tagay pa at naganap na nga ang hindi dapat maganap. Nako. Matindi ang amoy ng liniment pero sa Matindi ang amoy ng liniment, pero sa tulong ng matinding imahinasyon at patay na ilaw, nairaos ko ang dapat iraos. Simula noon, hindi na siya naniningil. Ay. Nakangiti kapag nakikita ako. Lumipas ang ilang buwan, nakahanap ako ng bagong trabaho. Nang matanggap ko ang unang sweldo, binayaran ko ang utang na renta at lumipat na ako ng tirahan. Move out at move on. Ayoko na maulit yon, kaya ngayon, nagtatabi na ako para kung sakaling mawalan ako ng trabaho, may madudukot ako hanggang makahanap ng bago. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sana kahit papaano may napulot na aral ang mga listeners ninyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Lester. Tama yung sinasabi mo, Lester. Nagtatabi ka pero para meron kang madukot. Yan. Hindi yung nagpapadukot. Correct. Ano na talaga no? Desperate times calls for desperate measures. Tsaka alam mo talaga sa sarili mo na yun yung kapalit eh. 'Di ba? Obviously, yun yung kapalit ng nasa utak hindi mo lang yung pag-invite pala na kumain. Yan, 'di ba? Lalo na nung may pag-inom. Oo. Wag mo kaming lokohin. Alam namin 'yan na pag may alak may balak, 'di ba? So, ang maganda naman dito ay natuto ka. 'Di ba? Na this is a lesson for you at maganda din dito lumayo ka. Correct. Hindi mo na siya uulitin. Kasi may mga iba, Jegs, na, ay, teka, pwede palang gamitin yung katawan. Correct. Pwede palang, hindi ako magtrabaho ng matindihan. Ito lang ang kapalit. Oo. Diba? Gawin mo ng sugar mommy. Correct. Diba? Pwede pala ito. Oo. Diba? Kasi hindi unang-una, yung mga anak nasa abroad. So, ibig sabihin may pera talaga tong si auntie. At saka si landlady liniment, di ba? Si ating epicacent, di ba? Si ating Omega. So, isa lang ang ibig sabihin nun na kaya lumipat si Lester. Hindi niya talaga matext. Correct. Hindi niya talaga. At saka alam niya mali. Oo. Yun, di ba? Masasabi natin naging mali siya kasi una, hindi naman kayo magkarelasyon. Di ba? Tapos pangalawa, alam mong kabayaran kasi siya dun sa utang. So, yun. Pero kung nagmamahalan naman kayo, regardless kung amoy liniment siya, amoy cabinet,
amoy kukunin na ng Panginoon, di ba? Okay lang kung nagmamahalan, di ba? Ayan. Regardless of the age. Kaya lang, alam naman natin na hindi. And then, ulitin lang namin, ang lesson na natutunan dito is you move out and you move on. Ayan. Ganon. Na kapag kaalam mo na may tao, may okasyon, may pagkakataon, may lugar, may gamit na nagiging dahilan kung bakit ka gagawa ng kasalanan, 'di ba? Iiwasan mo 'yun. Ayan. Tsaka- Aalisin mo 'yung sarili mo sa sitwasyon Oo. na 'yun. Tsaka kung nakagawa ka ng kasalanan, huwag mong hayaan na malublob ka doon sa Yes. kasalanan. Yun ang good thing na ginawa mo, Lester. Correct. Umalis Actually, ka eh. doon kami na proud sa Oo, na proud ayan. talaga kami sa doon sa part na umalis ka. Hindi yung meron kasing iba diyan na hindi na natin i-judge, pero ang Oo. gagawin nila, pwede palang pagkakitaan yung mga amoy liniment. So, Oo. 'di ba, ang gagawin nila maghahanap ng mga may marurupok na amoy liniment, 'di ba? Pero sa akin talaga sa utak ko, pumapasok talaga sa utak ko, talagang hindi talaga matake ni Lester. Alam mo, Kasi kung siguro, pwede na, tingin ko hindi ka aalis, Lester. feeling ko, Oo. feeling ko, di ko bawa anak nung landlady. Oo. Yan, di ba? O Hindi, kaya, kung may dating si correct. landlady. Kung medyo, kasi hindi naman lahat ng mga matatanda ay, may mga bata na amoy liniment pero may dating, di ba? Oo. So ibig sabihin may mga matatanda pa rin na malakas ang appeal, di ba? Kaso hindi eh. Na-imagine ko dito yung amoy liniment, naka-duster, tapos naka-rollers. Tapos yung kilay yung Yung sa mga nakatato, cartoons. oo, di ba? Parang ganon. Nakikita mo na mga mga madrasta. Yan, mga ganon yung imagination ko. Pero dahil, sabi mo nga, di ba, dahil sa matinding imahinasyon at Oo. pagkapatay ng ilaw, at syempre, Oo. dahil sa influence na rin ng alak. Alam mo, Correct. yun din siguro yung dapat na i-remind natin since it's a weekend, weekend na naman. At syempre, dahil ito na yung panahon ng parties, Tama. madami na pong year-end party eh. Correct. Mas marami nga akong hosting ng November kaysa December. Ay, ganun. Kasi mga nauuna na sila. Yung iba ayaw sumabay sa ayaw rush sumabay eh. sa rush, ganyan. So, ibig sabihin, panahon na ng party, so panahon na ng inom. Yan. At alam naman natin na kapag ka nakakainom po tayo, yung possibility, Correct. 'di ba, na Makagawa ka ng ng kasalanan napakataas. Kasi Oo. nga, 'di ba, yung spirito ng alak lumilipat sa iyo. Yun yung tipong, halimbawa, Christmas party ninyo, yung pinagtatawanan nyo na kaopisina nyo na ang pangit-pangit. Yan. Pwede mo maaari mong patulan yan Oo, eh. pag may Diba? alak Pag may na eh. alak, gumaganda na ang lahat. Sabi nga nila, 'di ba, beauty is in the eyes of the beer holder. Kapag ka nakainom ka na, lahat ng pangit gumaganda, lahat ng baku-bako kumikinis. Parang nag-iiba yung itsura nila kapag ka ikaw ay nakakainom. Ay, Diba? nako. So yun din yung Kaya iwasan natin yan. Oo. isang reminder na lalong-lalo na kung hindi ka sanay. Ayan. Tingnan mo, mukhang hindi sanay to si Rocco kasi bakit? Ay, Rocco ba pangalan nito? Ano? Hindi, Lester. Lester, sorry. Kahapon pala si Rocco. Yan. Si Lester, mukhang hindi sanay kasi unang pala ng alak eh. Naramdaman niya na kagad Correct. yung Oo. init. Or malakas yung iniinom. Hindi, tsaka tingin ko kasama na dun sa utak niya na bayad to eh. Yung maaari siguro na initially hindi niya inisip na magkakaroon ng ganap. Oo. Initially inisip niya siguro bayad yung time. Yung keme nila Oo. na nangyari. Alam niya, yun yung makakasalba sa kanya eh. Doon mapupunta na eh, hindi no? siya sisingilin. Alam niya na eh. Ang mahirap dito, yung napilitan ka na nga, tas siningil ka pa. Diba? Yun ang masakit. Yung hindi mo na nga matanggal-tanggal yung amoy ng liniment sa ilong mo, 'di ba? Siningil ka pa. Nakakaloka. Kwento ka pa sa iba. Oh my God. Nakakaloka. Buti na lang move on and move out. Ayan, Kasi tama. isipin mo kung 'di ba? Tsaka parang anisip ko dyan, kung nandyan ka pa, every time na may delay, Hindi, diba? tingin ko, every time na makikita, hindi nawawala yung amoy na. correct, ng liniment. ng liniment. Kahit wala naman. At saka feeling ko, Jegs, dito. Nandidiri ka sa sarili mo. Feeling ko, Jegs, ngayon, every time na makakaamoy ka ng liniment, siya yung maaalala mo. yung diri-diri diba? ka sa sarili mo. Na minsan Nagawa sa ko aking yun. buhay, ginamit ko ang aking katawan, pambayad ng utang. Nakakaloka. At ang pinakamaganda dyan is the lesson to be learned. Yes. Yun naman yun, di Pero ba? good job din, Lester, dahil Umalis. Umalis ka, lumayo ka. Very Ayan. good. Ibig sabihin, tinitinu mo yung buhay mo. Tama. Sadyang nabaon ka lang talaga sa Oo. utang. Ayan. Thank you, Lester, for sharing your story with Salamat. us. Happy weekend sa'yo.
O yan, o siya, hanggang dito na lang po muna kami. Ito pang tambalang kumikinang. Muli, ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo.
Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. Here you go. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal.
Tatlo. Talaga tatlo. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, sir. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami.
It's okay, it's none of Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya. Hindi kasi, dude, never. Kuna naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman because technically na naman kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nagsend live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. Broski. Oh Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag
confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry, everyone. I am so sorry. Sorry po. Sorry. Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jeremy yung pinampindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi lagi na nung si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang
skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo